Okay mga ma'am, so nandito tayo ngayon sa store nila Kuya Doon. ni Papsi doon kung saan nandito yung mga orders ni Brenda para sa Hinaguan Farm. Siyempre para mas mapaganda and mas ma-appreciate ng ating mga turista o ng mga bisita. So ito, isa to sa mga unang niyang napili, yung ating fountain. Magkano yung Kuya? Okay lang mo malaman. Magkano? Sama na lahat. Kasama yung tubig. May bonus na tubig sa 28,000 ito, isang set na to. May makina rin. Ano pang kagandahan nito? Anong kaibahan nito sa mga? Underwater light. May ilaw. Saan siya? Wala. Hindi na nakalagay kasi. Pero i-install nyo. Taray. Mukhang maraming mapapatapay talaga. So pwede rin mag-wish-wish. So pag nasa farm kayo, mag-wish-wish para mabawi yung 28,000. Ayan, so meron pa siyang kinuhang isang phone. So balitan yan. The mushrooms. Magkano naman tong... Ay, mali yung chismis ko sa kanya. Iba yung marites ko. So ito 6.5 to. Tama ba? 6.5. So may apat na po. Ano siya? Tapos ang pinaka-ano na lang is umbrella. So alam niyo na mga kids, so pwede na kayo dito magkainan. Hindi naman siya mabilis matumba. I-fix Paano na. nung Fix. isi-cemento rin siya para makadito. Okay. And then we have also ito. Naman isa to sa mga pinakamahal. Pero worth it naman kasi yung quality niya napakaganda. So ito yung, anong klase to ng bato? Marmol people. Marble pebbles. O kasi, alam niyo po, noong mga unang panahon, di ba? Siyempre yung mga pelikula nila Sherry Hill, nila Sharon Cuneta, isa to sa mga talagang pinaka-wow na klase ng mga lamesa na meron tayo. Tsaka hindi siya basta-basta mababasa. Unless, mapersa. At least mapersa siya. Magkano to? 13.5. 13 pa, aso ko lang 14,000. Okay na din pa. Sulit naman. Tsaka mabigat talaga siya, ma'am. Hindi ko baka malaglagan ako dito. Saka, apatan, mahjong. Kahit mag-spirit of the grass kayo, pwede. So, ito 14. Yung isa na unang na-deliver, magkano yun? 9.5. Ilan upuan? 6 seaters. Alin na upuan. Tapos, sila, ito pa kasama. Kasama rito? May lamesa to. Okay. So ito, apatan lang. Kasama itong tarapan. Magkano naman yung ganito? 14,000. Hindi siya ng tawad. Okay. So 14K dito. Taray. Tsaka alam nyo po ang kagandahan sa mga gawa nila dito, solid. Walang hangin. Kumbaga, hindi tinipid yung mga materyales. Mamaya papakita ko sa inyo yung sample. And itong last kuya, 6-seater din. 9.5, 6 seater. 9.5. Bakit mas mura to? Bakit mas mura siya? Mas mura mo na lang binigay sa kanya. Isa rin sa mga nakasave. Kasi alam nyo po kung hindi nyo naitatanong mga moms, nung nakaraan kasi, nung dumadaan ako rito, chinichismis ko kay Brenda na may mga sale ako nakikita rito. Ito, sabi ko, sinabi ko sa kanya, baka gusto niya. Siyempre, marami pa siyang bayarin sa expenses. Kaya hindi ko rin muna siya bumili. But then, I think magigisulit ito para sa farm, especially sa lahat ng mga turisita. So, tignan natin. Ang laki. Magkano total lahat na nakuha niyo? Hindi ko pa na total eh. Sa lahat-lahat. So, ito is 9.5. So, ito, 14, dalawang 14, the 28, 37. Tapos, sa kanin 6, 2, tapos 28. Papalo, halos na mga 80,000. May delivery charge pa, wala naman. Tingnan natin yung iba. Dito sa store nila, meron din silang mga ganyan, mga animals. Kahit marami na doon sa Hinaguan Farm. So meron din silang mga religious sculpture o yung may mga hayop din. Ayan, may giraffe na wala yung leeg. Ayan. And ito yung kanilang sample ng ginagawa.
Sa pag ganito nyo kuya, sa paggawa nyo na ganito, mga ilang araw tumatagal? 5 days, fix na yung kasama na yung paint. Oh, ayan. So, abangan natin, tingnan natin. Ito nga pala yung pang-deliver nila, Social Caliber. Oh, di ba? Halika na, i-deliver na natin. Ayan na, si Brenda and the gang. Oh, magkakasanlaan na dahil ito na yung kanyang mga order. So, meron ng fountain. Meron pa siyang mga ibang set ng upuan. Ito, yan. Tapos itong set na ito, at least meron na siya mga upuan. I also have this one, social nito, pang-apatan limahan. At saka itong another set din ng dining. Para na sa ganun, yung mga turista kapag pupunta doon, meron na siyang mauupuan. Ito magandang klase rin ko eh, oh. Para siyang marble. Pero maganda siya kasi makintab, makinis na siya. So ito animan. Pwede, oh, 'di ba? Oh, para sa mga bata ang kitang mushroom. Marami rin sila dito mga paso, lagayan ng mga flower. Para sa plants. Oh. Sure na? Sure na. Hi! Babay braso. Ang uli din mo? Oh. Okay naman, good day. Paulit-ulit kanta. Pag-upda na gana 5 ha, kung na lang 75 ka lang na. Excited man siya. Ang ganda rito. Oh, yeah. This one. Pop. Yabu ang bongga. Oh, marami na kayo aabangan ulit sa bahay ni Brenda. Social. Oh. So ayan na, may mga bisita na si Brenda dito ngayon. At mula dito sa Hinaguan Farm. Eto na ang first set ng delivery. Una pa lang to, isa to sa mga unang na-i-deliver na ngayon para sa farm ni Brenda Antaray. Alam mo, oh, hiningil ako. Sa umbrella na lang ang kulang dito, payong na lang. Oh. Pwede ng shot-shot, o chill-chill lang, di ba? Ang ganda. O, pag naano na to, sa lahat ng ating mga bisita, pwede na kayong mag-chill-chill. Pag nandito na kayo. Ayan na. Second batch. Ano yan, pasa-pasa? Bigat niyan, uy. Grabe. Guy, guy. Yeah. One down. Kaya pa mga kuya. O kaya pala batak yung mga braso. O. Ayan na yung ibang set kasama ng furniture. Stone furniture. My God, struggle is real talaga. Oh my God, ang bigat niyan. Tapos hindi pa patag yung nilalakaran nila. Kaya talagang napakahirap yung pagdi-deliver. Ayan. Inaalalayan ng dalawa kasi para pag nabigatan na siya, pwedeng masalo o maipasa agad. Maalalayan. Tsaka hindi naman din pwedeng ano sila, magkasabay na tumatawid ng tulay kasi baka bumagsak. Ayan. Ayan, nakatawid na siya. Dito na siya. Papasok na siya dito. Ayan, naalalayan siya. Hindi niya kasama kasi bumigat na siya. So yun ang yun ang technique nila para medyo hindi lahat nahirapan sa pagbubuhat. Ayan. Kapoy, uy. So ayan na, may first delivery na. Handa na? Ayan na. Ano nga ba? Kinukuha na yung Oy, mga bata, dili ko na wala ko na napi. Pa na. Ay, wala bawal ko da. Bawal. Wag muna kasi hindi pa siya nakadikit. Ayan.
Isesemento pa yung ilalim. Ayan o, ibasag. Ibasag po. Bagong furniture. Handa ka na bang mawala yung braso mo? Alin ba? Ano ba dyan? Na, goodbye one braso. Isang buo na. Oh. Para na sa gano'n fully okay na yung mga furniture niya ritong bato. Bawal nga daw muna dyan. Na! Yan, so doon manggagaling yung delivery papasok dito sa loob ng farm. Kasi kapag sa tulay, mabibitak agad yung kawayan. Kasi mabibigat din itong ating mga bato. So abangan natin yung mga susunod na kaganapan dito sa ating mga ano ba to? Stone furniture? Ayan, dito sa Hinaguan Farm. It's DJ.